Okay, pag-usapan natin itong nag-trending nagtre ngayon sa social media na itong si Ka Eric at itong si Lorraine Badoy, no? Itong news anchor ng SMNI at dati itong mga kakampi ah, ni former president Duterte. Na alam naman natin itong layunin itong mga news anchor na ito, di ba? Ah, kilala natin sila, sa pagsugpo dito sa mga kalaban ng gobyerno kilala ito sa mga itong si Ka Eric naman eh dating NPA ito at itong si Loren Badoy eh dating NTF-ELCAC na lumalaban talaga kung sa mga nagbalik loob ng mga NPA 'di ba alam natin, natin 'yan ngunit sila ay nakulong ngayon sa uh, house nung uh, what do you call that one uh, yung pag investigate na may nilabag sila sa house rules kaya nakulong sila na cite in contempt sila okay ngayon nagtrending itong dalawa dahil nag hunger strike sa loob ng kulungan okay again itong dalawa nag hunger strike sa loob ng kulungan ipapaliwanag natin yan ano yung hunger strike sa loob ng kulungan okay pangalawa nating pag-usapan itong kongreso sa ginawa ng dalawa may power play bang naganap dito? Ha? Sobra ba ang ginawa ng Kongreso? Ha? OA na ba? Over lang ba yung ginawa nila na pinakulong itong dalawa, na site in contempt itong dalawa? Ha? May power play ba dito? Yan ang tanong ngayon sa mga taong bayan. Okay? Pero bago ang lahat, guys, help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at YouTube yan ha like and share para kakalat ito sa taong bayan itong ating balita hindi fake hindi fake news okay sabay-sabay tayong mag-like and share sa Donmar TV Facebook at YouTube ready 1 2 3 go thank you and also guys subscribe I-follow nyo na ang Donmar TV para lagi kayong updated sa mga galawang pampolitiko kagaya nito, okay? you will be updated sa mga balita sa Pilipinas. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe sa Don Mar TV, Facebook at YouTube. Ready? 1, 2, 3, go! Okay? Naka-follow, subscribe na lahat. So, unahin natin itong nangyari. Bakit nag-hunger strike sa loob ng kulungan itong dalawa? Si Ka Eric at itong si Lorin Badoy. Okay? I-play natin itong video at magre-react tayo. Okay? Play. Kinumpirma ng abogado ng Sunshine Media Network International o SMNI na si Attorney Mark Tolentino na nagsasagawa ng hunger strike ang kanyang mga kliyente na sina Jeffrey Celis at Lorraine Badoy na kapwa mga anchor ng istasyon. Ito ay bilang protesta sa ginawa ng House Committee on Legislative Franchises na pag in contempt at pag sa dalawa sa premises ng kamera. Batay sa abogado, isasagawa ni Naselis at Badoy ang hunger strike hanggang nananatiling nakadetain sa House of Representatives. Kung hindi naman aaprubahan ng komite ang gagawing apila ng mga ito na i-release ang dalawa sa detention para sa humanitarian reasons at nang magsumite ng petition for habeas corpus at uh, certiorari sa Korte Suprema ang kampo nito. Nanindigan naman ang House Panel na dumaan sa proseso ang ginawang hakbaang ng mga mambabatas dahil sa ginawang paglabag sa House Rules ng SMNI hosts. Okay, so magre-react tayo dyan ha. Uh. So ano ba yung hunger strike? ha huh? sa ginawa ni Lorin Badoy at ni uh, itong si Ka Eric, mga news anchor ng SMNI. Kung sa mga audience dito na hindi alam bakit ito nakulong itong dalawa, na sight in contempt itong dalawa during the congress no, may, uh investigation dito tungkol sa may uh, fake news rong pinalabas itong si Ka Eric no. Uh, hanapin niyo lang sa video section ng aking Uh, YouTube at aking Facebook. Okay? Nandun. Naka-explain bakit ito nakulong itong dalawa. Ayoko nang balikan. No? Ngunit, ano ba ang hunger strike sa loob ng kulungan? Okay? Ano ba yun? Yan ang tanong. Dahil ginawa ito ni Lorin Badoy at ni Ka Eric. Yung hunger strike, no? Ito yung act, no? Ito yung akto na nagpo-protesta ka in a non-violent way. Huh? Non-violent protest. So, uh, political protest nila dalawa ito. Ayaw nilang kumain para uh, ipaalam sa taong bayan na nagpo-protesta sila sa ginawa sa kanila, sa pagpakulong sa kanila ng kongreso. Okay? Yan ang ibig sabihin na hunger strike. Okay? dahil hindi nila nagugustuhan ang ginawa sa kongres ng kongreso sa kanila na ipinakulong sila no oh sabi pa nga ng lawyer ng SMNI magugutom sila sa loob ng kulungan dahil ayaw nilang kumain hanggat hindi sila makalabas sa kulungan. Yan ang hunger strike. Okay? Oh, na ang tanong, marami nagtatanong sa taong uh, sa comment section kanina, mamamatay ba sila ka Eric at itong si Loren uh, Lorin if hindi sila kakain? Of course. <laughs> uh, study shows if hindi kakain yung tao, mamamatay talaga silang dalawa sa loob ng kulungan. Okay? So hangga't hindi sila palabasin sa kulungan kung saan ba sila naka-detain uh, silang dalawa for sighting in contempt, detain ba ang term nun? hindi ko lang alam, hindi ako masyadong pamilyar dito sa uh, terms na gagamitin. Pero, hindi sila kakain hanggat hindi sila makalabas. Ha? Kasi yung apila nila, marilis sila dyan. Kasi hindi sila sangayon na makontempt sila. Pero, ayon sa house rules, ayon sa kongreso, may nilabag daw itong dalawa na mga uh, rules kaya na contempt sila di ba ipinaliwanag ko na yan yung ayaw lang makapagbigay ng pangalan itong si Ka Eric at nagsisinungaling ito si Loren Badoy kaya kinontempt nila okay Oh, yeah, yan ang malaking tanong ngayon. Tama lang ba ang parusang ginawa sa kanila ng kongreso? Yan ang tanong. Ha? Huh? Dahil lumabag sila sa households. Ako para sa akin, no? eh, sana naman itong kongreso, wag masyadong uh, No, ito lang ano ha, sa ito yung sa tingin namin, wag masyadong magpadala dahil nagagalit kayo. Okay? Kasi, uh, alam nyo, alam naman natin, ginawa nyo ito dahil kinampihan nyo yung si Martin Romualdez dahil uh, gumawa ng storya itong si Ka-Eric, di ba? Oh. Nag-sorry naman itong si Ka Eric. At uh, ngayon ang plano ninyo tanggalin ng prangkisa itong SMNI, ang buong SMNI. So, tanong tuloy ng taong bayan ngayon, parang na-obvious ha, parang na-obvious sa, sa, tingin namin na parang na-obvious na parang namumuliti ka. Is this the way na mapa-shutdown yung bosses ng demokrasya? 'Di ba? Kasi si Ka Eric at that time nagtatanong lang naman eh. Oh. Ngayon, may source pala itong si Ka Eric. Hindi ba kapag bigay kung sino ang source niya sa Senado? Ah, ayan. Na contempt. Di ko lang alam ha sa when it comes to the house rules kung yan ba ay tama. Pero ang tanong ngayon, marami sa nagtatanong, sobra ba itong ginawa ng Kongreso? Na uh, ano, na kinulong kaagad. Oh, tama ba yun? no? hindi naman tayo attorney na magaling tayo dito pero gusto ko lang malaman sa taong bayan na ganito na pag hindi ka makapagsabi ng iyong source oh, kasi may may inexplain itong si Ka Eric eh, yung Soto uh, Soto na rules ba yun? tawag yun na ang anchor isang anchor ay lusot lusot ka na raw no? Uh, tungkol diyan na hindi mo sasabihin ang like for example, ikaw news anchor ka, no? May nakapagsabi na siya yung gumawa dito sa krimen na yan. Oh, so may karapatan ang news anchor na hindi sabihin yun sa kanyang sino yung kanyang na-interview o kasi sa uh, kapakanan ng kanyang seguridad, di diba? ba? Parang ganoon ba? Marami yan sa mga news anchor. Kaya sa, sa mga mainstream media nga, kapag may i-interview sila, i-blur yung muka, di ba? Marami yan. Oh. So parang kagaya rin yan sa... <coughs> hindi ko lang alam kung ito ba'y kagaya lang ito sa nangyari kay Ka-Eric na meron siyang source na ayaw niya pangalanan. Di ba? Oh, may karapatan ba sa batas itong si Ka-Eric na hindi pangalanan yung kanyang source? Ito ay istorya ng uh, expenses nga nitong si Martin Romualdez. Na alam naman natin ito si Martin Romualdez at SMNI, no? Yung SMNI nandiyan uh, yung programa ni Duterte, binabanatan ni Duterte gamit yung SMNI na programa yung kongreso, sinabihan bulok. Doon nag, nagsimula na medyo uminit yung mga kongreso. Hindi nila nagustuhan yung sinabi sinabihan sila ni Duterte na bulok. Hmm. Eh dati pa yan eh. 'yung reputasyon ng kongreso, no, sa pagkakaalam ko, sa how many presidents na ang nagdaan, itinatawag talagang bulok yung kongreso. 'di ba? Oh. Sana naman, no, kaya kayong taong bayan, itong mga audience ko dito sa uh, Donmar TV, vote wisely. Kasi ano na lang, mabibilang na lang 'yung mga politician na uh, may paninindigan at uh, may prinsipyo. Okay, lahat diyan nagpasipsip na lang kahit mali ang kanilang ginawa, nagpasipsip na lang. Hmm. Dahil takot mabigyan ng uh, budget sa kanilang mga proyekto sa kanilang mga lugar. Okay? So da sana naman hindi sana ganyan ang ating house ang uh, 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 ating house speaker, no? fair pa rin. Kung may mali kang ginawa, fair. Kung ano yung tama, kung ano yung pangangailangan ng isang lugar, ibigay nyo yung proyekto na yan kahit uh, hindi mo yan kaalyado. Ganon sana. ba? Diba? Ngayon, nagtatanong sila, may power play bang ginawa ang kongreso sa ginawa nila kay Lorin Badoy at kay Eric? Ito, panoorin natin. Okay? At magre-react tayo. Let's play the video. Itinanggi ng kamara na mayroong power play sa isinagawang investigasyon sa prangkisa ng Sunshine Media Network International o mas kilala bilang SMNI. Ayon kay Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel, kapakanan ng publiko ang kanilang pinangangalagaan sa pagsasagawa ng pagsisiyasat sa mga umunoy maling impormasyon. Nag-ugat ang investigasyon. Oh, ito yung aking ma advice. Sabi ng Kongreso, uh, pinanggala uh, pinang alagaan nila yung uh, uh, balita sa publiko na hindi sila malinlang sa maling impormasyon kagaya ng ginawa raw ni Ka Eric di ba uh, yung 1.8 billion raw na ginasta ni uh, Martin Romualdez in just one year which is sabi nila hindi ito totoo ngayon yun pala yung concern niyo yung taong bayan, di ba? Yun ang concern niyo taong bayan na hindi malinlang, dapat tama yung informasyon na uh, ibigay natin sa kanila. Kung merong mali si Ka Eric, ha? Bakit hindi kasuhan ni Martin Romualdez? Di ba? Kasuhan niya at maglatag kayo ng ebidensya. Yun kasi eh, may tanong yung taong bayan Huh? at isa na doon si ano, si Ka Eric nagtatanong. Nagtatanong, totoo ba ito na may 1.8 billion? Dapat sana instead na ipatawag, ikulong dahil hindi gano'n ganyan, sagutin niyo lang. Kasi naging sensitibo na eh. Ang taong bayan nangingiilangan ng impormasyon na secure ang kanilang tax na ibinigay, di ba? Kung hindi totoo, yung 1.8 billion na ginasta ni Martin Romualdez present an evidence. No? You can put it in the social media na ito yung mga nagasta ni Martin Romualdez. Uh, little amount. Ito lahat, yung travel expenses. Ganun, ganyan. Para ma-realize ng taong bayan na mali pala itong si Ka-Erik. Nag Nagbigay pala ng fake news itong si ka di ba? Dapat ganun sana. Kasi, It will take time na magdinig pa dito kung totoo ba ito. Sa dami-dami ng problema ng Pilipinas, inuna nyo pa itong uh, kumak... Uh, yung hindi mga ayon ng House Speaker Martin Romualdez, itong SMNI, na mga news anchor, gusto nyong tanggalan ng prangkisa, sa dami-dami ng problema, inuna nyo pa yun. Di ba? dapat sana uh, ngayon gumawa kayo ng batas na uh makatulong sa taong bayan itong ating ano food security o ano pa yung mga problema natin itong ating ekonomiya ganun sana ito useless na itong mga ma ano eh yung tatak ng tao eh, pamumulitika itong ginagawa ninyo eh hatred ito eh it it involves the party of different party na nagdebate kayo dahil hindi nagustuhan So, sino kawawa? Pera ito ng taong bayan eh. Itong dinab dinibati ninyo, di ba? At after this, if ma-proven, ha? Ma-proven na mali yung SMNI, matanggalan ng prangkisa ng SMNI, yayaman ba ang bansa ng Pilipinas? Yan ang tanong. Hindi. Yan ang pulot-dulo dyan. Sana, kung ano yung question ng taong bayan tungkol dyan sa 1.8 billion, mag-present kayo. You answer it. Di ba? kung sa tingin yung hindi corrupt itong si House Speaker Martin Romualdez, hindi naman natin inakaso uh, hindi naman siya inakusahang corrupt. Maglabas ka lang ng ebidensya kasi ako no, I believe na Martin Romualdez is clean. Uh, mismo ako. Ha? Kasi confident sila eh. Romualdez, pa, sa tingin ko, hindi ito nang, nangungurakot si Martin Romualdez. Hindi ito corrupt na tao. Kaya lang, Unahin nyo na mag-present yung ebidensya dyan, yung resibo. Unahin nyo yan para ano, matiklop na yung mga bibig ng mga kalaban ninyo. Di ba? Hmm. yung mga sabi nila, Duterte versus Romualdez. Hmm. Di ba? So, sa ginawa nila kay Ka-Eric at Badoy, ito ba'y paano sa tingin niyo may power play bang naganap? Ha? O ba ang kongreso dito? Ha? Power play kasi galit sila. Hmm. Dahil magaling magdebate itong si Ka Eric at nagsingoling nagsinungaling raw itong si Ka, uh, si Loren Kaya na cite it contempt. Hmm. Ito by produkto ng anger nila. Oh. O ito by pamumulitika para ah uh, to let the other side sa politics na if may gawin kayong ganyan, if quick questionin nyo kami, ipapakulo. Parang nags, nag, nagsabi kayo ng mensahe. O, oh, kasi yung si VP Sara, tinanong siya dyan tungkol sa confidential funds, eh, sabi ni, eh, ni VP Sara, if eh, gusto nyo malaman, punta kayo doon sa kuwa. Kasi meron doon yung uh, datos. O ganun sana. Diba? Tinanong siya ng confidential funds kung paano saan nagamit. The act of it is named confidential funds. Hindi yan pwedeng sabihin. Pero if gusto nyong malaman, pumunta kayo sa COA dahil mismo yung COA alam na walang ginawang masama si VP Sara for spending uh, the confidential funds in just how many days ba 'yon? 'Di ba? May explanation doon sa COA. Hmm. Sa so, 'yan. Hindi nagalit si VP Sara. Hindi niya ginamit ang kanyang power. Pero itong kongreso, tinanong, oh, ano na, may gusto nang paibistigan ka agad. Oh, yun ang magkaibang, ano ha, style. Oh, gumamit ba ng power itong kongreso? Oh, yung kay VP Sara, anong, ano ang kanilang ginawa? Nag-explain. Di ba? Oh, yun ang kaibahan. So kayo mga audience, dito, libre kayong mag-comment, mag-react tungkol sa issue na ito. Anong masasabi nyo dito? Mag-comment down below. Pag-usapan natin yan sa comment section. Like and share this video para kakalat ito sa taong bayan. I-subscribe, i-follow itong Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So guys, see you in my next video and have a great day. And God bless sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.